Op, saka pupunta? Huli ka. Don't worry, pagpe-pray lamang kita. Napakaganda po ng gospel ngayon. Very powerful story. At ito po kung tawagin natin ito, Jairus moment. Kapatid, baka moment mo to, baka ikaw si Jairo sa mga oras na to. Balikan natin ang istorya. Ang istorya na hinango kay San Marcos, Kabanata 6, talata 21 hanggang 35. Sabi rito, binuhay ang anak ni Jairo at pinagaling ang isang babae. Nakakilabot po itong istorya na to. Talagang very powerful story na maganda natin panghawakan. Sabi rito, agaw buhay po ang anak kong dalagita. Kung maaari, isumama kayo sa akin at ipatong ninyo sa kanya ang inyong kamay upang siya gumaling at mabuhay. At rest natin sa umpisa. Muling tumawid si Jesus sa ibayo, nasa baybay pa ng lawa, ay pinagkalimpunan na siya ng maraming tao. Dumating ang isang lalaking nangangalang Jairo, isang tagapamahala ng sinagoga. Sino si Jairo? Isang tagapamahala ng sinagoga. Yung sinagoga, trivia lang daw po. Ang sinagoga daw po, it is a composition. Kung ngayon ha, parang naroroon yung stock exchange, naroroon yung Senate and Congress, at saka naroroon yung BIR. Bakit? Naroroon yung stock exchange sapagkat maraming pamilihan. Naandoon yung mga palengke. Naandoon din daw yung Senate at saka Congress. Or yung House of Representatives at saka House of Senate. Ako tawagin natin ay Congress. Na kung saan nandoon yung mga mambabatas, yung mga magagaling sa law. Nandoon din daw yung ating mga BIR, yung mga maniningil ng buwis. Nandoon yung mga matitikas. Isang tagapamahala ng sinagoga. Pero anong ginawa na itong tagapamahala ng sinagoga? Lumapit kay Jesus, nagpatira pa sa kanyang paanan at humiling. Anong hiling na ito? Ipatong ang kamay sa kanyang anak na babae. Bakit? May sakit eh. Kapatid, may hiniling ba tayo? O doon na lang tayo sa specific prayer. Meron bang may sakit sa iyo? Sabi dito, lumapit si Jairo kay Jesus at hilingin na patungan ng kanyang kamay. Kaya lang, eto na ngayon. On their way to Jairo's house, napunta sila ng bahay ni Jairo, nagkagulo ngayon yung tao. Kinalimpunan si Jesus. Kumbaga, daladala mo na si Jesus, ipapunta na sa bahay mo eh. May mga humarang, may mga tao na gustong lumapit kay Jesus. Ikaw ang appointment ni Jesus, pero may mga gustong nakialam. At ang mabigat nito, may isang babaeng 12 taon ng dinudugo. Itong babaeng, istorya na itong babae na to, ito yung babae na humipo doon sa laylayan ni Jesus. Kaya lang sa istorya na to, mas nakita natin, mas binigyan ng importansya yung kwento ng babaeng humipo doon sa laylayan. Bakit? Sapagkat sabi nito, mahipo ko lamang ang damit ng kanyang, ang kanyang damit ay gagaling na ako. Kaya nung nahawakan niya yung laylayan ng damit ni Jesus, may power na lumabas. Kaya nang tanong ang Panginoon, sinong humipo sa akin? That's the time, inamin ng babae na ito na siya yung humipo sa laylayan ng damit ni Jesus. Sabi rito kapatid, siya'y nanginig sa takot na lumapit kay Jesus, nagpatira pa at ipinagtapat ang buong katotohanan. Sinabi sa kanya ni Jesus, anak, pinagaling ka na sa pananalig mo sa akin. No question tayo doon. Yung babae dinudugo, 12 years ng yung babae, 12 years ng dinudugo. Eh kung ikaw ba naman na ganun ang sakit mo, talagang magpapatira pa, kahahabulin mo si Jesus, ihipuin mo yung laylaya niya, kung ano yung utos niya, gagawin mo bakit, dahil gusto mong gumaling. No question tayo doon. Kaya lang ang mabigat nito, atras tayo, di ba? May unang istorya eh. Yung istorya ni Jairo. Parang, kung ikaw si Jairo, Lord, teka lang. Di ba ako ko appointment mo? Ako na eh. Moment ko na eh. Eh kaya lang bakit nung sumingit tong babae na to, sumingit tong mga humarang na to, bakit sila agad? From that moment kasi nahinipo ng babaeng dinudugo yung laylayan ni Jesus. Sabi rito kapatid, anak, pinagaling ka na ng iyong pananalig sa akin. Pinagaling ni Jesus yung babaeng dinudugo. Right ended. Ikaw kapatid,
From this moment, gusto mo bang gumaling? Ipuin mo ang laylayan ng damit ni Jesus sa pamamagitan ng pananalig. Okay na tayo doon, gumaling. Okay na tayo doon, may mga pinatawad si Jesus. Kaya lang, ang mabigat, yung sumunod na eksena. Bakit? Sabi ni Jesus, sabi dito, ah, samantalang nagsasalita si Jesus, may isang dumating mula sa bahay ni Jairo. Patay na po ang anak nyo. Sabi nila, bakit pa ninyo aabalahin ang guro? Nakakayak pong isipin. Nakakalungkot. Sa'yo na. Eto na. Moment mo na. Lord, eto na yung promotion. Lord, magkakabati na kami ng pamilya ko. Lord, makakaahon na ako sa utang. Lord, maayos ko na yung community. Lord, unti-unti na ako nagbabago. Lord, maayos na ang lahat. Pero nung may sumingit, ang kapalit, kamatayan. Kamatayan ng anak ni Jairo. Kung ikaw si Jairo, kapatid, magtatanong ka ba sa Diyos? Kung ikaw ba si Jairo, magkikwestiyon ka ba sa kapangyarihan ng Diyos? Abay, ang hirap po ng status ni Jairo, ha? At mahirap po kung ikaw ang ilalagay doon, mahirap po, mahirap po. Kasi appointment mo na, moment mo na, may sumingit, okay lang sana kung after nun, nakapunta kagad si Jesus, hindi namatay yung anak eh. Ang problema, namatay ang anak ni Jairo. At ang sabi ng tao, huwag mo nang gambalain si Jesus, patay na ang anak. Pinahintulutan ng Diyos na mamatay ang anak ni Jairo. Ano po kaya siguro ang purpose? Bakit kaya inuna ni Jesus na magpalabas ng kapangyarihan doon sa babae kaysa doon sa anak ni Jairo? Dahil may gusto pa siyang ipakita. Gusto niyang ipakita ang stretch ng kanyang kapangyarihan. Kaya ang sabi dito, si Jesus nagulong, eto habi dito ah, nang dumating sila sa bahay ng tagapamahala, nakita ni Jesus nagulong-gulo ang mga tao. May mga nanangis at nanangoy. Papasok siya sa kanyang sinabi, bakit kayo nagkakagulo at nangis? Hindi pa patay ang bata. Grabe ang kapangyarihan ng salita ni Jesus. Natutulog lamang siya. Ito yung gustong sabihin ni Jesus. Maari ang declaration ng tao, patay na, wala ng pag-asa. Dead end na, wala nang pupuntahan. Pero sabi ng Panginoon, no. Natutulog lang siya. Yung victory na hinihintay mo, yung kagalingan na hinihintay mo, yung miracle na hinihintay mo, eto na kapatid, eto na, hindi yan patay, hindi yan nawala. Hinold lang sandali. Kaya ang sabi ni Jesus, pinalabas ang lahat maliban sa ama't ina at bata at tatlong alagad at sila'y pumasok, siya kinaroon ng bata. Hinawakan niya ito sa kamay, talita kumi, nang ibig sabihin ineng, sinasabi ko sa iyo, bumangon ka, pagkatakay, bumangon ang bata at lumakad. Kapatid, bumangon ang bata at lumakad. Ito ang gagawin ng Diyos sa buhay mo. Ito ang gagawin ng Diyos sa pamilya mo. Yes, kapatid, baka na kay Jairo's moment ka. We are on Jairo's moment. Akala mo wala, sa'yo na sana, pero na-delay. Wait lang. Paparating na yan. Nasa'yo na si Kristo. Hintahin mo lang yung turning of event at makikita mo, bangon, lakad, sapagkat may bagong mission na gagawin sa iyong Diyos. Pinagaling ni Jesus yung babaeng dinudugo nang mahawakan niya yung laylayan, pero mas kakaiba ang ginawa ni Jesus kay Jairo. Hindi lamang niya pinagaling, pinakita niya pa na siya yung Diyos na bumubuhay ng patay. Kapatid, samahan mo ako sa panalangin ngayon. In the name of Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Lord, thank you sa pagpapaalala mo na we are on Jairo's moment. Yes, our prayer may be delayed but that is not denied. Alam namin na ipagkakaloob mo kung ano man ang panalangin ng aking kapwa. Kagalingan, pagpapala, biyaya, kalakasan, kaligtasan, at kasiyahan. Ikaw nang bahala, Panginoon. Sinusuko namin ang lahat ito na may pagpupunpasalamat sa matamis na pangalan ni Jesus, aming Panginoon. Amen. And Father, Son, the Holy Spirit, Amen. Kapatid, papalad ka sapagkat nahuli ka ni Kristo. God bless.